Tumambad sa mga otoridad ang maraming computer at iba pang sa na ginagamit sa isa umanong scam hub sa Parinyake. Ang opisinang ng raid ng NCRPO at Pagcor nasa loob ng isang hindi raw lisensyadong Pogo. At yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam Igan, bistado ang isang manong scam hub dito sa isang gusali sa Paranaque matapos itong i-raid ng mga otoridad. Bitbit -bit ang search warrant. Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng pulis siyang 9 floor ng gusaling ito sa Paranaque. Mahigit isang buwan daw minanmanan ng Regional Intelligence Division ng NCRPO ang sabi nitong scam hub na tenant dito sa gusali. Ang pangunahing target ng search warrant ay yung electronic data na makikita rito sa mga computer. Ngayon kung makikita ninyo, napakaraming computer. At dahil pinoproseso pa yung operasyon na ito, nandito pa rin yung mga empleyado na naka-assign dito sa mga computer. At itong silid na ito, isa lang ito sa napakaraming silid na nandito sa palapag na ito. Ayon sa mga otoridad, sari-saring digital na lang ang isinasagawa sa bawat silid ng opisinang ito na isa raw hindi lisensyadong Pogo ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Karaniwan daw, crypto investment scam. Ipinaliwanag ng isang empleyado ang modus nila kung paano kunin ang loob ng mga target na biktima. Pag nag-invest sila, ano lang po, papapasukin lang po namin sila ulit ng pera. Hindi sila nakaka-withdraw. Every time po na uwi ako, tas makikita ko pamilya ko what if kami yun, ganun. Kailangan lang po talaga dala ng pangangailangan. Meron ding love scam. Sa mga computer screen ng mga empleyado, nakatala ang edad at civil status ng mga biktima sa messaging apps. May script na sinusunod para mapalagay ang loob ng biktima at magbigay ng pera. Ayon sa isa pang empleyado na nakausap ng GMA Integrated News, mga Pilipino at Banyaga ang nagpapatakbo ng umano'y scam hub. Pera ang panghikayat ng mga recruiter pero mismo mga empleyado may reklamo rin laban sa kumpanya. Hindi raw mga tao ang pamalakad ng pamunuan. May nag explain po sa amin na ano, isang recruiter na tapos ina-explain po sa amin yun. And then, yung nangyayari po, papanguha po kami ng malaking sahod daw. Pero kapag may nagawa po kaming mali o isang pagkakamali lang, ipipenalty, babawas daw, ikakaltas daw po yung sahod. Ano parang, niyo, sir? parang kinukuha lang po namin yung information, like pangalan, tapos age, ganun lang. Then, after noon, pinapasa po namin sa pinaka-main. kumulang ko apat na raw empleyado ang ipoproseso ng pulisya sa umano'y scam hub na ito. Tumanggi muna magbigay ng panayamang pulisya dahil patuloy ang operasyon. Igan, tukoy na naigipag-ugnayan na mga otoridad sa may-ari ng gusali kusaan nga ni Raid ang isang hindi-lisensyadong pogo ayon niyan sa pagkor at ito'y ginamit umanong ang scam hub. Sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang kanilang paning. Ito ang unang balita mula rito sa paraya. Kaya ba para sa GMA Integrated News. Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV. At wwwjma